Kamusta po mga kabayan? Narito pong muli ang mga maiinit na balitang ating sinusubaybayan sa mundo ng social media. Isang mainit na insidente ang naganap sa Kamara de Representantes ngayong araw matapos ang kontrobersyal na pagdinig kung saan dumalo si pangalawang Pangulong Sara Duterte habang papalabas ng K gusali matapos ang pampublikong hearing hinay. Inirang umano ni VP Sara ang ng ilang miyembro ng kongreso dahilan upang mag-init ang ulo ng mga sundalo na kasama ng pangalawang pangulo. Ayon sa mga ulat, naganap ang insidente sa isang main entrance ng kamera habang si VP Sara ay papalabas ng ugusali kasama ng kanyang security detail. Bigla siyang nilapitan ng ilang kongresista na tila may nais pang itanong o ihayag. Di, dahil dito, mabilis na ang kasundaluhan na bahagi ng kanyang seguridad at nagpakita ng hindi pangkaraniwang tapang sa gitna ng sitwasyon. Ang insidenteng ito ay nagdulot ng tensyon sa pagitan ng mga senado at ng mga kongresista. Iniulat na may ilang sandali ng sigawan at matinding diskusyon na ikinabahabahala o ikinabahala ng ilang mga opisyal ng pamahalaan at ng publiko. Sa gitna ng kaguluhan, agad na sumugod sa lugar ang isang mataas na opisyal ng Armed Forces of the Philippines na tinukoy bilang isang general. Layunin umano nito na tiyakin ang kaligtasan ng pangalawang pangulo at agaran niyang inutusan ang mga sundalo na magpakalma at i-escort si VP Sara pabalik sa kanyang sasakyan. Samantala, wala pang opisyal na pahayag mula sa kampo ni VP Sara o sa Kamara de Representante sukol sa pangyayaring ito. Ngunit inaasahan na magsasagawa ng investigasyon ang mga otoridad upang matukoy kung ano talaga ang punot dulo ng insidente at upang maiwasan ang pagkakaroon ng mas malalang sitwasyon sa hinaharap. Ang patu ang naturang insidente muling nagpapaalala sa publiko na kahalagahan sa kalaagahan ng seguridad ng mga opisyal ng gobyerno lalo na sa panahon ng mga sensitibong isyo na pinag-uusapan sa kongreso. Patuloy na nakaantabay ang mga mamamayan sa mga susunod na pahayag mula sa kinauukulan hinggil sa naganap nakaguluhan. Kaya naman, huwag na nating patagalin pa at panoorin ang buong video. At kung bago ka pa lamang sa aking channel, huwag kakalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell upang lagi kang maging una sa mga balitang naglalagablab at bago. some members of the House of Representatives. Uh, meron isa sa mga nagtanong kanina ang nagsabi sa akin na merong script sa pagtatanong about sa confidential funds. That is why I decided na hindi pa atinin yung mga um, ibang officials ng Office of the Vice President because nakalagay naman doon sa inyong invitation and I quote. In this regard, may we respectfully invite the vice president or her duly authorized representative. So it was in the alternative. So I decided I'll come alone, answer all of it alone. So that kung it contempt maninyo. Ako lang yung papasok doon sa detention at hindi na masali yung ibang tao dito at yung pamilya nila na nag-aantay sa kanila sa mga bahay nila. So, narinig ko sa isang interview ng isang kongresista na balak nilang tapyasan, di ba? O kumbaga, baka i-zero budget nila ang OVP. Bring it on! Bring it on! <laughs> Do you think may pakialam pa si BP Inday Sara? Pero, ang kawawa, ang maraming natulungan Pilipino ng OVP. Diba? Ang kawawa, yung mga binipisyaryo at yung mga natulungan ng Office of the Vice President, na which is, diba, is zero budget nyo? Popolitikahin nyo? Ha? Hindi nyo bibigyan ng pondo ang OVP? Oh, huh. people of the Philippines is watching nanonood kami sa inyong mga buwaya kayo. Ha? Ganyan na ang ano nyo? Ganyan na ang trip nyo? Ang second highest, di ba? Official ng bansa. At ang pinakamaraming nakuhang boto nung eleksyon, gaganyan ninyo, ah, makikita nyo talaga ang hinahanap nyo. Kasi alam niyo si VP Inday Sara, wala na siyang pakikita. <laughs> Pansinin nyo mga list, wala na siyang pake, alam, bahala na kayo Basta siya magpupupo siya ng programa niya Magpupupo siya, ito ang gagawin niya sa OVP And it's up to them to approve it Kaya kayong mga buwaya kayo, hindi na kayo uubra kay VP Inday ha? Nung mga past budget hearing, mabait si VP Inday sa inyo Pero anong ginawa nyo? Binalibag nyo? pinaikot-ikot nyo at kung ano-anong mga issue ang binabato nyo kay VP Inday ngayon. <laughs> Hindi nyo na yan magawa kasi wais na ang agila namin. Wais na si VP Inday. Now, kung mga mukhang pera kayo at gahaman kayo, ha? Sa salapi, inyo na yan. Basta, kitang kita na ng mga Pilipino, anong klaseng tao kayong mga buhaya kayo? <laughs> Tingin po natin, ang dami po reaction eh, no? diyan po sa naganap na budget hearing. Pero isa lang po ang chat, no, pinag uh, pinagplanuhan si Bipisara. Sara, stick stick to the plan. Meron silang tinatawag na stick to the plan. Pinagplanuhan, pinagtulungan, pero sila po yung napahiya, no? Ang problema, mag-isa lang po si Bipisara. Sara. Ang ganda ng taktika ni Bipisara. Sara. Uh, mag-isa pero hindi kinaya, no? Sa simula pa lang, latagan pa lang na magaganap. Wala na parang suko na kagad. Alam na natin yung magaganap, pero sila, wala silang kaide-idea, no? Ang sakit po noon. paulit-ulit. Pero ngayon, sasagutin natin, no, yung lalo na sila bante. na simple yes or no lang daw, bakit hindi sumagot? Ang bataa, thank you very much sa 25 pesos na pangkape. ah uh, una po, nabura na po yung, yung gusto nilang palabasin kasi nung, nung nakaraan taon, sa hearing nung nakaraan taon, ah, hindi, hindi kayang sumagot pinapasa sa mga undersecretary. Nakita niyo naman po ngayon, wala pong undersecretary. Si Bipisara Sara lang po, ang tao ron. Meron man siyang mga, yung spokesperson niya, nariyan lang sa likod. Wala nga ganong tao sa likod eh. No? Isa, lang, isa lang halos yung tao ron eh. Ibig sabihin, pinatunayan po ni Bipisara, Sara, kaya niya yan lahat. No? Proper, uh, eh, eto po, makikita po natin yung kausayan ni Bipisara Sara bilang executive hindi naman siya congressman, hindi naman po siya mambabatas, hindi naman siya senador. Pero sa dalawang pagkakataon, napakita niya po kung paano niyo dapat itreat yung president at vice president. Yung treatment sa president at treatment no? Uh, sa future president. Okay. Uh, masakit, masakit, masakit para sa mga congressman yan kasi feeling ng mga congressman, all powerful sila Feeling ng mga congressman before to, walang ma walang makakapalag sa mga kongresman, Lahat ng isa lang nila. Ah, isang ano lang no, yung sinasabi ninyo na gusto niyo'ng imbitahin si Tatay Digong. Abay, mag-isip-isip kayo. <laughs> Kung sa anak pa lang. <laughs> Hindi naman tatayo si Tatay, nakaupo lang naman si Tatay Digong diyan. Kahit ilang oras si Tatay Digong eh. No? Okay. Kaya yung iimbitahin nyo para ipahiya, 'wag mag-isip-isip kayo. Yung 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 purpose niyo nito, 'no, ipahiya si BP Sara pagmukang tanga sa harapan ninyo, tapos lalabas na baliktad po nangyari. Isang tao pinagplanuhan, pinagtulungan, pero kayo ang bugbog sarado. Ah, imagine niyo, parang Fernando Po Jr. Eh. Alam niyo 'yun? 'yung pinagtulungan ka ng mga tao pero lahat sila 'yung sila 'yung nabugbog, sila 'yung mukhang kawawa na inapi. Hindi naman pwedeng mapalabas na inapi sila dahil ang dami nila. Mag-isa lang si BBP Sara. Eh. Okay. Totoo po no na may plano at totoo rin na asartalo sila. Dalis. Kasi wala kayong uh, 'yung sinasabi po nila na walang paggalang si Bipisara sa uh, 'yung check and balance. Ano bang sinasabi ng check and balance na walang paggalang? No? Sino po ang totoong walang paggalang, no? Hindi naman po normal 'yung ginawa ninyo eh. Yung ginawa isa isalang yung vice president, first time po sa history yan. First time po, alam po ninyo matagal na akong nanonood ng uh, mga hearing. Ano pa to? hearing pa ng ano ha, yung mga uh, kahit impeachment, no? Walang ganyan. Po, alam niyo nung uh, bigyan ko lang kayo ng halimbawa, no? yung impeachment kay Corona. Ang umatend lang. Umatend lang si at that time DOJ secretary. Impeachment na to ah. Trial na to. Ang umatend lang po DOJ secretary Laila Delima. DOJ secretary hindi ko po nila lang dahil maliit. Ang am point ko DOJ lang po pero kung kung magbigay pugay po sa kanya yung mga senador, yung mga congressman Grabe po ang pagbibigay pugay kay Laila Dilima bilang DOJ. Nakukuha niyo po yung diferensya. Kayo ang may attitude problem sa Congress, hindi po si BP Sara. Yung DOJ secretary umatin ng hearing na hearing na ano uh, sa impeachment. Pero ano po yun? Galang na galang. Sinasabi nila na maraming salamat po, bibihira po to na napakataas na posisyon sa gobyerno, no? Totoo yan. Sa Vice President, two minutes, pinagmamalaki nga ni, Lenny o two minutes lang sinasalang yung budget niya, approve na kagad ng approve. Alam niyo po kung bakit? Ang tawag po diyan, courtesy. Courtesy po doon sa may pinakamataas na pinuno ng bansa. Halimbawa po, yung Office of the President, sinalang niyo po ba? Yung Office of the President po ba, kinwestiyon niyo? May nag-question po ba na po napunta yung yung uh, yung sinasabing 5,500 na uh, flood control program? Paano nyo po ginastos yung inyong bilyong-bilyong uh, uh, confidential fund? Bilyon na, hindi po to million lang, no? Hindi po. At okay po sa atin yun. Kasi presidente ng Pilipinas eh. Di ba? Sabi, iba naman yan. Presidente naman yan alam niyo po ba ang presidente at vice president? Dapat ganun po ang pagpananaw natin. Ganun po ang dapat binibigay na pagkilala, no? Tapos magbibintang kayo may attitude yung president, yung vice president. Yung una, before nito, before masa, magkaroon niya ng ng planuhan, before niyo pinagplanuhan, before niyo pinagtulungan. Ang sinasabi niyo, bobo si VP Sara, hindi kayang sumagot. Ngayon mag-isa niya, kayong hinarap lahat. Iba na. Ito ang vice president na hindi marunong ng check and balance. Ito ang vice president na arrogante. Ito ang vice president na uh, bratinella. Bratanela. Ito ang vice president na may attitude problem. May attitude problem? Kayong mga congressman ang may attitude problem. Tanungin ko sa inyo, lalo na yung matatandang congressman, sinong vice president ang sinalang ninyo ng ganyang hearing? Budget hearing. Wala. Lahat ng Vice President umaating dyan para aprobahan ninyo. President and Vice President, same. No? Ang tawag dyan, no? Ang tawag dyan, courtesy. Meron bang questionable sa hinihinging budget? Tandaan natin ha, yan po ay hindi hearing, hindi po yan hearing sa maling paggastos ng 125 million confidential fund. Hindi po 'yan hearing about confidential fund. Ito po ay budget hearing, hihingi ng budget, no? Hihingi ng budget ang vice president at dahil kayo may power of the purse, it's either iga-grant nyo 'yan, may ko-questionin kayo. Para sa may paglilinaw, para sa amputo ano? tong uh, yung ginawa ni ano. Buti pa si Yung Tiberos, eh. 'di ba? Yung question ni Ontiveros doon sa budget ng 2025. O, gusto niya lang ipatanggal pero at least nakasentro siya ron sa eh kayo wala eh. Ang tanong ninyo lahat naron sa confidential fund noong 2022. Kaya out, kayo po ang out of order. Ngayon, hinahanapan kayo ni Bipisara ng simula. Latagan kasi nung simula eh. Dapat, wala naman niyang si Abante nung simula eh. Sanay kasi yung si Abante papasok tapos maniniga. Oh, silang dalawa ni ano ni Dan Fernandez, papasok maniniga, hindi pala kaya si Bipisara. Alam niyo sa totoo lang, pilit din yung pinasasagot si Bipisara. Sara. Hinahanapan nga kayo na ng rules ni BP Sara eh. Umatin sila pag uusapan nat. Alam na ni Bipisara. Sara. Alam na ni Bipisara. Sara. hindi lang nagsasabi si Bipisara Sara na meron siyang puting as o kung ano paman. Alam niya na, eh nyo lang naman basahin. Ang dali lang naman nung, nung stick to plan nyo eh. Ang lang naman ng plano nyo eh. Hindi po kinakailangan na Duterte magsuri niyan. No? Kahit po sino, kayang-kayang suriin, isasalang nyo siya at ang pag-uusapan nyo yung confidential fund nung 2022. Eh di ba sambasa kayo ni BP Sarah? Kaya nga gusto ni Bipisara, ito ay tungkol sa 2025 ang pag-usapan natin. Pahiaring kayo. pahiaring kayo rito kaya kay, uh, kay... President dating President Gloria Macapagal Arroyo nung sinabi niya bakit pinag-uusapan natin yung confidential fund. Ito simpleng-simpleng sinabi ni Gloria Macapagal eh. Bakit natin pinag-uusapan yung confidential fund samantalang natalakay na natin yan last year. 'Di ba nga? No? 'Di ba nga kaya 'di ba? Kaya nga tinanggalan natin yung Vice President ng confidential fund dahil nakita natin na parang hindi angkop ang tagal nyo nang pinagdebatehan, tinanggal nyo na yung, yung confidential pad, hinahabol pa rin nyo. Nilinaw na ni BP Wala po akong sasagutin sa confidential pad dahil wala namang kaming hinihingi. Parang nanghihingi ako, pengi naman ng ano. Pengi, pengi, parang nanghihingi ka ng, ng baon sa nanay mo. Nay, pampamasahe. O alam mo ba na ginastos ang kita nung, gata, nung natatandaan mo nung grade 6 ka? College ka na ngayon ha. Natatandaan mo ba ano ba ginawa mo nung 10 piso binigyan kita nung grade 6 ka? Ha? Saan mo dinala yung 10 piso? Nay, mamamasahe ko. College na ako ngayon. Pahingi po isang daan para makaluwas ako. <laughs> Nangingi ako na pamasahe. Anong ang tinatanong sa'yo yung ano yung ginawa mo dun sa 10 piso na binigay sa'yo ng nanay mo nung grade 6? Ganon sila eh. 2022 yung pinag-usapan. Anong ginawa mo rin sa ano? Bakit ka ano? Sabi nga ni Gloria, kung gusto ninyong imbestigahan yung Office of the Vice President, bakit hindi niyo isa lang? Hindi po ba? Imbestigahan niyo yung confidential fund. Imbestigahan niyo yung pino-question niyo bilang uh, yun yung ginagawa niyo ngayon, oversight. Eh hindi eh. Alam niyo kung anong ginawa niyo? Ha? Sabi nga ni JMI wala na to hindi na proper, hindi proper yung ginawa nyo kasi gusto niyo siyang ambusin. Hindi yan yung pakay ng Vice President, pero handa siya sa inyo. In fact, nung latagan pa lang, sinabi niya niya kay Kimbo, kaya binalik niya kay Kimbo eh. Sabi niya kay Kimbo, lahat ng katanungan nyo, eto lang isasagot ko, I forgo. Basahin ko lang yung isasagot ni BP Sara. <laughs> Sabi ni BP Sara, lahat ng itatanong ninyo, no? Ito ang isasagot ko. Kaya nilinaw niya to sa simula pa lang. Wala pong paglilihim si Bipisara. Sara. Okay. Gusto kong basahin eh. eto ay hindi madam chair pala yan okay i will forego the opportunity to defend the OBP's budget through a question and answer session i will leave it to the house to decide on the budget submitted so sa tagalog po uh, hindi na eh, eh wave, wave ko na po yung uh, wave wave. <laughs> uh, ano ko na po no uh, hindi tatanggalin ko na po yung aking karapatan na ipagtanggol pa yung yung hinihingi kong budget dahil uh, hindi na po ako sasagot no sa format ng question and answer bahala na po kayo kung yun nilatag namin hinihingi namin budget ay aaprubahan ninyo o hindi ang linaw po nun, no hindi na po ako masasagot ng question and answer dahil nilatag namin sa inyo, humihingi kami ng budget, kayo na po mag-deliberate kung yan po ay pagbibigyan ninyo o hindi. O kaya malinaw po yan. Tapos ang sagot po ni, ni uh, Mangko Kimbo, <laughs> eh ano, kaya sabi nga ni Bipisara, magsasayang lang tayo ng oras dahil aabutin tayo ng matagal. Ano po sagot ni Kimbo? Ang sabi ni Kimbo, ay accept inaccept niya na yun yung isasagot ni BP Sara. I will simula to the House to decide and the budget submitted. So, ito, ulit yung sagot. Okay, sa wala pa nagtatanong, sinabi na yan ni BP Sara. Lahat ng ta tanong ninyo, sasagutin ko yan na I forgo the opportunity to defend OBP's budget through a question and answer session. I will leave it to the House to decide on the budget submitted. Ano sagot ni Kimbo? Acceptable to us. That's... that's acceptable to us, no? That's acceptable to us. Okay. Kaya sinabi po 'yan, sa simula pa lang ni Bp Sara, hindi ko kayo sasagutin lahat. Ang isasagot ko lang, I will forgo the opportunity to defend the OBP's budget through question and answer session. Hindi na ako sasagot sa mga tanong nyo. Ito na lang ang isasagot ko sa lahat. Sa lahat ng tanong ninyo. I will leave it to the House to decide on the budget submitted. Sabi ni Kimbo, presiding officer, it's acceptable to us unless, tuloy natin ha. Does I hear any objection? Does I hear any objection? O, oh, di ba? Ang ganda ng nilatag ni Bipisara Sara. Lahat ng tanong nyo, I will answer it with I will forego the opportunity to depend. Oh, yun ang isasagot niya daw sa lahat. Huwag na tayo mag-aksaya kasi lahat yan, yan ang isasagot ko. Paulit-ulit tayo. It's acceptable to us. Sabi naman ni, ano, ni Kimbo. Acceptable yan sa amin. Kung yan ang isasagot mo. Is there any objection? Nagtanong pa eh. Is there any objection? That is acceptable to us. Because I believe, Oh, that, oh, hearing none, That is acceptable to us. Walang tumutol. <laughs> Walang tumutol. It is accept acceptable to us. Hindi sila tumutol. karapatan din ng bawat Pilipino na marinig ko nila ang katanungan ko ng 17 po na nakalista sa ngayon. Okay, ang pinaglalaban na lang ni Kimbo karapatan po ng mga Pilipino na marinig yung katanungan nila. Kasi sabi ni Pipisara, Sara, eto lang isasagot ko. Simula pa lang po ito. Eto lang yung isasagot ko. Sabi naman ni Kimbo, it's acceptable to us. Acceptable daw sa kanila yun. Is there any objection? Hearing none? Acceptable po yan, pero karapatan din po ng mga Pilipino na marinig. Marinig naman yung mga tanong. Tanong lang po ang gusto niyang marinig, sabi ni Kimbo. O bakit ngayon, no? Bakit po nung sumasagot na po si BP Sara ng sinabi niyang isasagot niya, bakit kayo nang gagalaiti? 'Di ba? Lalong-lalo na si Abante. Si Abante kasi wala diyan eh. Yan yung problema eh, no? Magpapa-importante kayo late kayong darating. Pagdating niyo, magtatanong kayo, gusto niyo sagutin na yes or no. Eh sinabi na nga ni hindi nakasalanan ni BP Sarah na hindi mo narinig. No? Hindi naka hindi nakasalanan ni BP Sara 'yon. O sige, sagot tayo ng mga rea reaction na pusit versus convicted, alam na natin yung lahat. Pero ang malupit diyan, kaya pinatatanggal ni Alam niyo hindi po diktador si BP Sara. Sabi niya, nag-request siya na yung mag-preside na yung chairman. Bakit po yung chairman? Nariyan yung chairman eh. <laughs> Nariyan yung chairman eh, si baka may nakahanda si BP Sara kay ko. <laughs> yan yung nag-expose ng ano eh, di ba? Si ko, kung di ako nagkakamali, yan yung contractor ba? Okay. Tapos, dito dito nakikita si ano eh, dito nakikita yung, ma, dito matala si BP Sara eh. Pag pinipigilan niya si BP Sara na magsalita, sabi niya, bakit mo ko kino, yung kinote ni BP Sara na, bakit mo ko kinocrucify? Samantalang, Samantalang, eto, sinabihan ako ng pusit. Tapos ikaw, sinabihan mo ko na sinabihan mo ko na uh, hindi mo hindi mo ano yun? Hindi mo trabaho. Natanggalin ako. You cannot fire me in my position. Pero ako, bawal akong magsalita ng convicted siya. Eh, convicted naman talaga siya. Doon po sila nadadali ni BP Sara eh. No? pinamumukha po ni Bipisara, Sara, hindi po pwedeng ako lang ang i-crucify mo. Di ba? Ako lang yung ako lang yung kinukrucify mo pero hinahayaan mo yung mga mo por, ay kakampi mo porke bat marami kayo at mag-isa lang ako. <laughs> okay, huling-huli po si Kimbo rito kasi hindi ko rin makita yun eh. Yung sinabi ni Bipisara, Sara, huling-huli po si Kimbo na Uh, it's either ano yan, no? Kaya nga sabi ni BP Sara, tignan natin yung record. Nari, ano yung minutes? Eh, yung pala na, akala ko, nahuli lang ni BP Sara, parang sinisay niya sa, stick to plan. Kala ko hindi nakamikropono. Yung pala nakamikropono po yung stick to plan. Stick to plan tayo. Grabe po yung stick to plan na yan. Hindi naman po siguro intention na sabihin yan, yung stick to plan nasabi lang dahil yun yung nasa isip, stick to plan tayo dapat, stick to plan tayo dapat. Eh ano po ba yung plano nila? Yun, yun na mismo. Ang plano na nila, gibain si VP Sara sa pamamagitan ng confidential fund. Kasi kung tatanungin lang, eto lang itatanong nila yung yung budget ngayon. Nabanggit na ni VP Sara yan eh. Kung anong paggagamitan eh. Pero yung confidential fund, kasi kaya pa ulit-ulit, yun kasi yun eh. Iba-iba lang atake nila. Nakaplano yan eh. May umaatake sa sa magkano per per 10 piso, magkano yung uh, hindi uh, anong tawag doon? Yung hindi naprobahan ng COA. Kada 10 merong magpapakita ng ganito. Grabe no? Talagang hati-hati. Kaya nasira po sila lahat. Merong pang naningil kay Orte. Ayun, akala na-review ko rin eh. Maganda pa sinabi ni Bipisara Sara yung sa dito sa mga kasama niya. Hindi ko na pinaten kasi alam yung nagtatanong Ortega ba yun? Kasi iko mo, ako na lang ikontemp nyo. <laughs> alam ni Bipisara Sara mangyari. Ako na lang ikontemp nyo, kawawa naman yung mga kasama ko. Madadamay pa yung pamilya. Hindi naman nila kayang i si Bipisara. Sara. 'Yun yung problema nila may mga may mga gusto nilang manutil. Ito yung problema nila si Bipisara Sara. Ah, nakakapanutil sa kanila nang walang walang pakundangan. Sinusutil sila lahat ni Bipisara Sara eh. Yung sagot na paulit-ulit ni Bipisara Sara, panunutil 'yon sa kanila. Pero sila gustong-gusto nilang ma ma magpakita ng tapang, magpakita ng gilas. Hindi hindi nila kaya. <laughs> hindi nila kaya i-contempt si Bipisara e contempt nila dahil sumasagot siya ng paulit-ulit. Eh inaprobahan ng chairman eh. Alam niyo 'yun? Kaya ni kaya 'yun nila tag ni BP Sara para hindi siya e eh ma-contempt. nagtatanong bakit hindi kinontempt. Wala pang tanong sinabi na ni BP Sara, eto lang ang tangi kong isasagot paulit-ulit to, oh, Madam Chair. I we accept inaccept nila na paulit-ulit yung tanong. Kaya hindi po pwede contempt mo. Sasabihin nyo bigla na yes or no lang. Bakit magiging yes or no? eh, eto na nga ang sinabi ko at kayong lahat ay inaprobahan ninyo. O bakit ngayon, kung yes or no lang ba dong, bakit nagsabi ng convicted? E eh, convicted <laughs> ano magagawa natin? eh, convicted talaga. <laughs> yung atake niya para lang doon sa mga yon. Ang atake niya para sa makabayan black at malamang para kay ko. Kasi hinahamon niya si ko, ikaw mag-preside. Ikaw ang chairman eh. Hindi mo pwedeng i-contempt kasi yun yung kasunduan. Ipapabasa ni BP Sara yan. Basahin mo sa simula kung alin na pagkasunduan natin. Yan lang ang tangi kong isasagot sa lahat ng tanong. We accept. Inaccept ni Kimbo. <laughs> Walang tumutol. Akala nila dahil sa mga tanong, no? Dahil sa katanungan nila, kaya nilang paikutin. Eh, inunahan na nga kayo. Eh. Doon po sila gigil na gigil. Alam nyo po, marami pong uh, young guns. Nagsimula po to maraming young guns na naroon. Nawala na po ng distinction. Nagsitanda po sila sa pakikinig kay Bipisara. Sara. <laughs> yung mga tinatawag na young guns, asan na yung mga young guns? Tumanda sila ng limang oras na nakinig kay BP Sara nung ika na oras na. Nagsitanda po sila tig sa sampun taon. Wala na akong makitang yanggans eh. <laughs> hindi ko po birthday. <laughs> hindi. Pinagpaplanuhan nila. Sila lang ba marunong magplano? <laughs> hindi lang naman sila, hindi lang naman silang ano eh. Hindi lang naman sila ang uh, may, may kakayahan magplano eh. Si BP Sara rin, kaya niya rin magplano eh. Kaya talagang nawala po yung yung Young Guns eh. Yung yung huli yung nagsabi na na tekila na natin 'to. Hindi naman tayo sinasagot eh. Si Kongun, bata pa yun eh. Kasama sa Young Guns yun eh. Puta, mukhang magkasing edad na kami, makinig lang ng limang Grabe yung stress na binigay sa kanila ni BP Sara. Tumanda po sila na taglilimanta. Maraming salamat sa inyong panonood mga kabayan. Kung nagustuhan ninyo ang video na ito, huwag kakalimutang mag-like at mag-subscribe sa aking channel para sa iba pang mga kapanapanabik na nilalaman. Hanggang sa susunod na video, ingat kayo at mabuhay.